may isi-share ako sa inyo kung paano magpalit ng keyboard na Acer Aspire V5-431 series. Pero bago yan, huwag nyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel para ma-update kayo sa mga bago kong videos. Okay, huwag nating patagalin, panoorin na natin.
lang ang magpalit ng keyboard. Sana may na-share ako sa inyo. Salamat guys sa inyong panonood. See you in my next video.